Hello mga padaba, luto tayo ngayon ng gulay naman at tofu. Maiba naman, no? Bok choy at saka tofu. Maglagay tayo mantika para maprito na natin yung ating tofu. Ayan. Mainit na. Ilagay na natin yung tofu na hiniwa-hiwa ko lang ng saktong laki lang, hindi na makaliitan. Para yung bang isang subo. Parang sa Koreano, bite size, 'di ba? Mouthful kumbaga. 'Yun ang masarap na pagkain eh, pagka yung mouthful eh. Oh, 'di ba? Baliktarin natin. Dapat malutong-lutong. Yung gitna naman 'yan malambot. Malutong lang ang labas. Yan. Binawasan natin yung mantika. Maglagay na tayo ng bawang para magisa na natin. Mabilis lang to, ang dali-daling gawin. Mabilis na luto ng ulam pero masarap pag kinain. Ayan, sibuyas. Lagay tayo ng asin para may timpla na yung ating ginisa. Okay, yan. Lagay tayong pamintang durog. Masarap yan eh. Sa ginisang tofu at bok choy. Sarap niya, may paminta. Lagyan natin ng toyo. Ayan. Ito na yung ating piniritong tofu. Ayan. Halu-haluin. Lagyan na natin ng bok choy. Parang quick stir fry lang to eh. Ang dali-dali lang maluto niyan. Pag nainitan yan, luto na yan. Mix-mix lang natin para makuha nila yung lasa ng ating mga panimpla. Ayan. Oh, halo-halo. Halo ng konti. Ayan, para pantay yung pati yung tofu magkalasa. Makuha niya yung timpla ng toyo at asin. Lagyan natin ng konting tubig para medyo may konting sabaw-sabaw naman. Yung sakto lang, wag naman yung masyadong matubig para hindi naman siya magmukhang nilagang gulay. Oh, quick stir fry lang. Gusto nyo lagyan ng cornstarch, pwede rin. Pero ako okay na sa akin to para wala na masyadong starch pa na masama sa kakainin ko. Parang gusto ko lang light meal kumbaga. Ayan. Sakto na sa lasa. Ayos lang inilagay nating asin at toyo. Saktong-sakto. Okay na yan. Luto na yan. Thank you for watching mga padaba. Luto kayo nito para masubukan nyo na masarap talaga.